Lalo na pag nasa pang rally, mahirap yung tingnan yung kamay mo.
Or sa mali siguro ako nag-aangkat. Parang operational. Sorry. Natanong ko pag nag-operate eh. Kasi parang nangyari kasi sa amin na yun. Siyempre parang ilan lang pa kami sa office. Kami dalawa tatlo. So nung lumalaki ng konti lang, nahihirapan ako na sabi ko hindi na ako nilalaki. Kung hindi ako naalis sa operation. In the way na hindi ko out. Correct. Oo. Yun ang tinatanong ko kasi parang masyado ako nagkatiwala ko yung operations sa tao natin. Talaga yung sa akin. Trust talagang kahit natulog ako isang taon na hindi pumunta sa kumpanya, alam ko. Oo. Pero kung sa tawag ko, effectiveness, skill, or kailangan, wala siya. Kaya tinatanong ko mga no, ay ano pa tawag ito? Parang yung decision niya, hindi mo gusto dapat better na naging decision mo dapat ito. Yung acceptable naman sa kanya, pero hindi ka mag-grow kung ganun yung decision niya. Kung kaya ka. Ano yan? I think 6 to years. 7 years na ako nag-work. 5 years na yun. Nagkakapag talaga dati. Pwede makilaro? Ayan na sila. Grabe. Sila. Si Alvin eh. Kailangan tayo. Masagad tayo. Score natin 1. Nakapila na ka? 4? Grabe walang galaw. Okay, 1 case to discuss. Third set ka niya? Yes.